Tara, kuyugi ko for Chinese culinary experience nganhi sa Cebu City. And it is really a Chinese journey. Nagbisita ninyo nga ni sa Red Balls. Kaya nagsulod pala ninyo daan. Ang iyang mga interiors kay murag na-adyo ka sa China. Nga ni sa Ubers, actually, murag Instagram mabor kaayo nga ganahan dyo ka mukhaon o ganahan ka mo pa-picture. Pero naasa sila second floor. In which ang ilang second floor, pwede yun ninyo siya ipa-close, pa-exclusive. If ever mag-meeting man mo or kung naaman may party nga gusto i-celebrate or kung ganahan mo matambay, nga ganahan mo nga enyohan lang yun, why not? So karoon na nagita ni sa Red Balls Noodles plus Barbecue. So it is a Chinese culinary experience nandito sa Cebu City. Nganong Chinese culinary experience? Because dili lang gikan sa usa ka lugar sa China but it's all over China. And it is authentic because ang ilahang chef Chinese sad yun. So anyway, before ko proceed, kung asa man dapit ang Red Balls Noodles plus Barbecue, naani siya sa Century Plaza, nganhi sa Juana Osmeña Street. Kung hindi ka familiar, naa siya dapit sa May Mango. Or pwede lang sa yun i-search kay mag-google lang yun siya. Anyway, ang name kay Noodles plus Barbecue. So what is Chinese food without noodles and of course, barbecue. So what is really good yan because in order ni mo sila ang noodles, the noodles could be a soup or pwede ra sa yun siya dry noodles. So in other words, when you say soup na siya kuyog na sabaw or kung dry galing ang noodles, dry siya na siya kuyog na soy sauce. Or pwede sa siya kuyog rice meal. So at least para na may idea unsay naa sila ang menu. Whatever you want beef, naa sila braised beef or braised beef tendon. Nya for the pork, naa sila braised pork or braised minced pork or fried pork slices plus braised pork leg. And for the chicken, naa sila fried chicken fillet and shredded chickens. Kaunat na. So what we're having here right now is their braised beef. Titan sa kayo ko kay sa sabaw. It is so good. And anyway also, kumusulti betay Chinese food kasagaran, spicy yun na mo food sa itong utop. But here, you can choose your level of spiciness. Pwede ra yung original, pwede mild, pwede spicy, pwede sa yun extremely spicy. Pero tip na lang yun daan, nagilahang mild spicy, no? Teka na, we're getting mild. Joke lang. So anyway, just try the original first and mild before mo go sa yung extra spicy. Pero kung ganahan mo, why not coconut? But then anyway, what I've loved also here, kay even though spicy siya, nugawas rin yun yapon ang flavor because unlike sa other food, mga good, when you say spicy, hang na lang yun din mong matis. Wala na kakaiba kung sila sa pagkaon. But here, even though it is spicy, matis rin yun yapon mo ang ilang food. So here is the sabaw. Let's have the noodles now. Ang ilang noodles di ay kay freshly made ni siya. Then lami ra sa jud kaayo. And of course, authentic man siya. So authentic sa jud ang spices nga ilahang gamit. So grabe ka healthy na kain nga meal o kay naanay lutchoy, naanay noodles. And it also goes with an egg. So if ever mo order mo og soup noodles, ko yung niya kay would be a fried egg. Ayan. Pero sign up siya na murag yung breaded. For the noodle soup di ay, naasad siya side dish na siya radish, na naasad siya murag kaning beans o kaning murag peanuts, na ideally pwede ni mo isagol or pwede na sa yun mo iside dish. So sige na lang di ay for content. Kung para kay bawgid mo, butang na to na siya here. Kaya sa China ko na yung ana man, butang na sa nato og radish here. So that's it. Tanaw ra to sa mas mulami ba? Uy, mas mulami gid siya for sure. Uy, may kung ni matter dayon. In fair, mas nasa yung flavor yung butangan ako siya sa radish. Yeah. Ang radish muna siya nakapawagtang sa kapaparat. Pando rin ni anghang siya because ang radish itself ang siya daan. After for the noodles soup, so nasa sila dry noodles. So for the dry noodles, they're the same gihapon ang ato ang choices, but wala lang din siya sabaw. And for that, it comes with the soy sauce. So muna medyo dark ang iyang color, and still it goes with the side dish. Then, ang kuyog nato kung dry noodles sa pang-order, ang kuyog niya kay kaning hard-boiled egg. So nagya po itlog gihapon kuyog. Of course, everything is better with egg. Hey! What I really love here is silahang minced pork mo din akong gi-order. The best with minced pork, dry noodles. Yeah, ang dry noodles niya, even di ay ang soup noodles, kay dili lang yung noodles itself, kay na ay kuyog, tauge. Di ba? Kung say number, ako kay ba, di ba ito ay tauge, that's it. Wali nga joke, no? Sige na lang, good. So actually, if ganahan na mo spicy res and siya, pwede sa niyo mo mangayo o chili oil nga ibutan ninyo nga kay actually kanihin ho no. Pila ko ang dry noodles, ganahan ako siya butangan og chili oil kay di ba mo kaon ta mga instant noodles butangan nato chili oil kay lami. Pero lami ni siya with the chili oil, butangan ni nako later.
Then, kaotat na sila ang hard-boiled egg. Okay, as I mentioned earlier, naasan din sila rice meals. If ever were dili ka ganahan sa noodles, still options na sa diha pa, still the same options, but instead noodles ang kuyog niya, rice ang iyahang kuyog. So diba, kung you are the type of person, kung you are so Pinoy nga dili pwede mo kaon nga noodles, gusto jud mo na ay rice, naara sa gid siya ay rice. So what I have here, sa ato ang rice meals, kailangan shredded chicken. So, chicken siya agi-shred. Then again, tanin siya tanan, ikimagbuot sa level of spiciness. And of course, rice. Madam. Bitaw no, I don't know. Sa Pilipino, yung nila na dyan na ay rice. Since that rice naman lang ta, ako nibutan din rin sa nila ka, special nila nga dish nga ni or extra kanilahan crispy fried pork. Kaya ang crispy fried pork mo gina akong favorite, kamo dyan kung gibalik-balikan nga ni, I don't know why maka-addict siya. Perfect na siya ang crispy fried pork, pwede siya sa soup, pwede sa dry noodles, perfect sa siya ko yung sa tuang rice. Since yang manok ay kuan man Red Bowls Noodles plus barbecue, so let's go with their barbecue. So for their barbecue, so what I order here, we have the beef, we have the chicken, and we have the chicken with cartilage. So here, for the skewers, yung ani nga barbecue, it might be gamay but it is very authentic. So mahal sa gyud ni siya, probably tanaw niyo pila siya. Pero siya 35 pesos rin siya, and it's beef already. So yeah, 25 pesos to, at pinakamahal ani niya would be 45 pesos, in which mauang meatballs, in which mukhawas meatballs, pero wait sa ha. What term yun? With this, sir, amo din siya ang beef, that's the chip pork, si mukhawas sa pork be. With the pork, and naasay chicken with cartilage. Diba? Gusto din ko lamang siya with noodles, pero maglamig din siya with rice di ay. So for that, mag-rice ako. With their sauce at sabaw-sabaw, lamig with rice. With the amount says, and sabaw-sabaw di ay, sabaw-sabaw gidok, because we love anything with sauce. Naasan sila ay chicken feet. Because of course, what is Chinese food without chicken feet? So if ever you are into chicken feet, see, nami kay siya with its sabaw, so kaning sabaw sa chicken feet, nami kay siya ibutang sa tuang rice. And let's go back to their barbecue. So for their barbecue, nasa sila beef milk, which is my favorite actually. Manang gilas din ako siya. It's really the best with their noodles, diba? Best na tanan yung noodles. Of course, what is a perfect pair for nili? Noodles and barbecue. With that, kung yung sa nilang fish cake. I really love the balance of the flavor, no? Kaya kanagaling sakto na iyahang pagka-salty, iyahang pagka-sweet, yung more na siya sweet taste sad kaayo. Then, ang iyang spiciness, sakto na kaayo, but then you can add more if ever you want to. Na murad, makakaon kang daghan. Kung ganahan ka, imong order na ka dry noodles, actually kung order ko dry noodles, usually ako gina-pair, aside sa barbecue nga meatballs, kay kaning mantaw nila nga barbecue. So yes, mantaw bread, pwede na sa inilibutan ko scores to perfectly pair our noodles. Don't talk when your mouth is full, pero dahil ba mga panahon nga gusto yung ihapon tabi sa neso datong baba sama karon. Of course, just give how ta. So every time order mo dish, now you check ko yung nati. For that mo order, may nuli postiyo eh. And if ever gali kuwang pag yung ka, pwede na sa yung ka order o full teapot, okay, which is authentic tea sa yun galing sa China. Ngatan, di ba? Patala ko sa akong kodigo. Kaya one barley teapot would be at 80 pesos. So try to imagine you can have this full teapot for 80 pesos already. And if ever kung dili man mo gusto og hot tea, naasan sila'y iced tea. In which ang ilahang iced tea, straight from China sa gihapon, di ba? Ikan sa China tanan ko eh. Pero tilawan niya din nato. Yes, it's really an authentic thing nga kanang dili mura process nga tamis kaayo. And of course, to top the meal or to end the meal, nasa yung slay dessert. So mo lang dessert kaning cute kaayo nga panda ay. So isn't that amazing? Cute kaayo na ay panda niya na atay red beans. Then together with that, nasa siya'y anim niya kay lisod magudilitok ang Osmanthus panda ice. So this is your Osmanthus panda ice. So mura siya og dessert. Di siya mura dessert yun di ice siya. Nga naa siya'y munggo beans, naa siya'y jelly, mura natali coco. And of course, naa siya'y panda nga murag mochi. Cute kaayo. Kadilit na ko ganahan ka na ko. Later na siya kay murag maluoy kung mukhaon sa panda. Sa init nga panahon, kung hindi na sa juga mo ani sa Red Bowls Noodles plus Barbecue, ay perfect kayo siya to beat the heat.
And this is at 80 pesos also. So see how affordable it is. Kung ang prices di ay sa to ang noodles, including the rice and steam, same rin yung price. Basta beef, gali, na braised beef, beef tendon kaya 290. Ang ato ang pork kay naa sa 250. And ang ato ang chicken kay naa sa 230. Ang Red Bowls Noodles plus Barbecue, they are open daily from 10 a.m. to 2 a.m. So perfect yung kaayos siya. Mukhaon ka o noodles nga ni kung gikan man lang ka o inom. Kaya till 2 a.m. good siya. Pero pwede na sa dyan ka nganhing mag-inom because nara sila sila baligyan ka beer nga ni. And actually, nasa yun sila Sing Chow, di ba rin kibaw mo sulti? Sing Chow beer, which is really from China. So di ba, gikan lang yun sa China, gikan tanan, di ba? Di ba, ni anak takapang praksa na tali na ako, ako'y plano mo inom. Pero after all, ko siya giablihan. Kaya ganahan kuminom ko beer from China. Di ba? So then again, if ever you want a full Chinese culinary experience nga ni sa Cebu City, Red Bowls Noodles plus Barbecue is the place to. Then again, this is the same, always reminding you to eat in proper proportions, brush your teeth after eating, and just keep smiling. Bye-bye!